Magandang buhay mga koys. Naghahanap ako ng mga power tools or mga hand tools na pwede kong gamitin sa bahay. For sure, alam ko ikaw din naghahanap. So tara, samahan niyo ako at nagtakad-lakad ako at naggalagala at jackpot, nakakita tayo sa bangketa ng Gonzalo Puyat Raon dito sa Quiapo. Ilihan ng murang hand tools at mga power tools na pwede natin gamitin sa bahay. So tara mga koys, samahan niyo ako. Busisihin natin ang presyo ng bawat isa. So tara mga koys. Update tayo sa mga power tools. Power tools na sir, no? Saka mga, ayan, mga repair tools, hand tools, hand tools. Sir, dito muna tayo sa power tools. Ito sir, Bosch. Anong klase ito sir? 2-in-1 na lang po yun. Ano yan, yung grinder, saka ano isa? Grinder po niya. May grinder, saka barena. Magkano yan? Yung ganyan po, naglalaro po ako sa masyari niya sa dalawang. 2K po. 2K ang sagad. Okay. Ito, yung makita, yung Ganyan po, 1.8. 1.8, mas mura yung ano makita na. Yung pare-pare sir, no? Yan. Sir, dito sa tawag dito, Sa cordless naman, cordless 5 po. lahat na po yan, sir. Sunset po yun. Kasama na rin po. Ayun, sunset, no? Yan, makikita yan, may plies, may screwdriver. Saka ito, no? Rechargeable, sir, di ba? Okay. Dito, sa makita. Parehas lang. Para sa price. Okay. Pero ito, ano itong mga to? Yung rotary naman po yan. Hammer? Pwede po siya. Hammer? Rotary po. Rotary? Pwede po siya drain. Pwede rin po hammer drain. Pwede rin po pantibag. Okay. Magkano yan, sir? Yung ganyan, 3 to 4 presyo niya. 3-2. Ito para sila. Nagkaiba lang po ang presyo dito. Kasi po mas malaki ang amateur na ito sa akin. Magkano to, sir? Yung ganyan po, 3.5. 3.5. Okay, 3.5. Sagad. Ito, sir, anong tawag dito? Kato naman po ang tawag niyan. Kato po siya. Pang ano lang ano yan? Anong pwede niya? Kadalasan po pinapupunan sa mga bakal. Pangputo ng baka. Magkano po yan, sir? Yung ganyan po, 4,000. Ayan. Sir, ito, pang welding ba? Welding. IGBT. Inverter na. Inverter IGBT. Magkano yan, sir? 300 amperes na yan. Ayan, 300 3,000 po. 3,000. Okay, sagad. Sir, di ba iba yung isa, yung manipis ba yun? Ito ba yung pang Ayan po yung mga bagong labas. bagong labas? Iba na po yung ano, digital na po lang. Okay, ito magkano to, sir? Parehas lang po ng Parehas makita. lang po. Nagkaiba lang po dito sa main tank. Ayan, mail tank. Magkano yung mail tank natin, sir? 2.8 lang po yan. 2.8 na, mas mura na, sir. Ayan, 2.8. 305 ampere naman po. 305 ampere. Sir, ito yung ano natin? Power zone. Power zone. Kung may grinder na siya, pwede na siyang ito na lang ang bilhin niya yung adapter. Gano'n. Oo nga, no? Nilalagay lang pala, sir, no? Kasi kung may grinder na Kung may siya. grinder. Pero yan, kunyari wala Kung wala pa, makakabili siya, 2.5. Lahat na yan, sir, sunset. Okay. Magandang klase na rin yung grinder na ito. Ayan, okay. Sir, ano pa? Doon tayo, sir, pandaro. Sir, ano to mga to? Ito naman tawag dito, planer, sir. Planer. Opo. Okay. Saan ginagamit ang planer, sir? Kumbaga sa ano, sir, katam. Katam, ayun. Katam ng kahoy yan. Ayun. Magkano po dyan, sir? Ang pinakamura sa ganyan, sir, 1.7. 1.7. Okay. Itong makita, Yung makita po, 2,000. dalawang dito. Ito, sir, itong isang to. Ito naman po, ano naman to, circular. Okay. Para saan yan, sir? Pangkat din po. Pangkat din. Okay. Magkano yan, sir? Yung ganito po, 2.5. 2.5. Para para sila ng price, sir. Magkaiba lang po sa JCK tsaka sa makita. Kaya magkano po yun? Sa JCK tsaka makita, 2.7. 2.7. Okay. Meron ka mga jack, ano to? Crocodile. Meron po. Ano po? Ayun, doon tayo. Ito mga crocodile, ano, yung jack, nakita na ba ito sa ako? Ito, sir, Ayan, sir. yung maliit magkano? 1.6 po yung ganyan. 1.6, 2 ton. Ito yung malaki. Yung 2.5. malaki naman po, ano yan, sir, 2.8. 2.8. Ayan, 2.8. Pan-lowered. Okay. Dito rin yung mga battery jack stand, ayun, jack scissor jack. Magkano dito, sir, Sa jack stand, jack stand? 1,000 lang po yun. 1,000. Pares na yung dalawa. Ayan? Opo. 1,000 lang? Mura, no? Tapos ito, yung scissor jack po yan. scissor jack, magkano to, sir? Scissor jack na yan, 700. 700 ang isa. Okay. Tapos, At ito battery yung jack. battery jack. Battery jack po, nakadepende po sa touch niya. Okay. Yung hydraulic na 16 touch. 16 times.
1.3, 16 tons. Yung 20 tons, Yung 20 tons, 2,000. 2,000. Okay. Sir, ito, yung parcel. Very cooler po tawag. Magkano yung ganyan? Sa 600 po yung size. 600 size 8. Size. Okay. Ito, sir, para saan to? 5 buys naman po ang tawag. 5 size. Magkano yan, sir? Yung ganyan, 900. 900. Okay. Ito, sir, yung mga hand tools natin. Ito naman mga Pamotor. bike, sasakyan. Ito yung ganito isang set, sir. Yung sa akin na ganyan, 2.5 po yung ganyan. 2.5 sunset na yan, sir. Lyman na po yung brand. Lyman ang brand. Okay, magandang klase na nito. Ito yung maliliit, sir. Yung ganito, 3.8 drive naman po sir. Magkano? 1.3 po yung ganyan. 1.3. Okay. Ito, sir, itong ganito. 1 up drive, 8 to 32, 26 pieces. 26 O yung Japan naman po yun. Magkano yan, sir? 1.8. 1.8. Parehas lang din Parehas lang po. Ayan. KWY siya. Ayan. Meron din siya mga Rice, green, cutter, vice green. Magkano presyo yan, sir? Alam po. Ayan. Ito pala isang set. Yan yung ganyan Tatluhan. po. 450 po. 450. Yung vice grip mo, sir. Yung vice grip naman po, 250 lang. 250. Ito, itong screwdriver na Yung screwdriver ayan, na marami assorted. 400. 400. Ito, sir, yung sa Spray gun po. spray gun. Magkano yan, sir? Yung ganyan po 5. 550 spray gun. Okay. Ayan, dayuin nyo lang mga koys. Dito yan sa Recto. Sa Gonzalo po yan. Gonzalo po yan. Ito sa harap ng LBC Raon. LBC Raon. Sir, lagi ba kayo nandito araw-araw? Araw-araw po wala po tayo ng bakit. Ayun, araw-araw walang day off ang bangketa. Ayan. Dayuin nyo na lang. Ayan, may mga ayan, mga negotiable pa mga koys na. Sir, salamat ha. Mag-assist. Okay. Salamat mga koys.